Ulit si Boyong, yung small engine mechanic dito sa New Zealand. Meron ako ditong makina na postal bore one man. Ngayon, hard starting siya kasi sa tingin ko may ano nito, may may gumalaw, nagalaw. Nagalaw ng albularyo. Alam mo naman yung mga ibang siguro sa ibang branch wari ko kasi hindi ko pa ito nagagawa eh. Wala ako kasi sticker ng mga label. Kasi alam ko dito pag may sticker ng mga label ako gumawa. So ngayon, ang problema niya ay hard starting tapos namamatay-matay. So kaya nagpabili ako ng special tools na ano na tawag dito, pillar gauge. Ngayon kasi si steel mayroon siyang mga special tools na kailangan ng ano yan. Meron siyang pillar gauge. So, ang pillar gauge niya naka-ano na naka-ano na mismo, naka-set na. Tulad nito. 10. Yan, 10 yan, 10. 10 nga ba? 10 yan, 10. Tapos, ang kaibahan niya itong dulo yan. Yung dulo niya nakaganyan na, nakaset na siya para masuot mo siya. Kasi ito, 2-stroke siya pero may bulb siya. 2-stroke pero may bulb siya pero wala siyang engine oil. 2-stroke kasi siya. Direkta. So ngayon, ito yung kanyang special tools na filler gauge. Tapos yung carburetor niya na set na wala na sa pagkakatamang settings. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-settings itong carburetor niya sa tamang settings ng kanyang high speed at low speed. So ito siya, tuturo ko sa inyo. So ito ang tinatawag sa carburetor niya na low speed at high speed. Tama ba ako? Teka lang ha. Mali ito. High speed pala ito, low speed. Ito mayroon tong settings. Meron yan settings kung paano mo siya. Meron siyang set na pihit, hindi lang yung peeling pihit or peeling gauge tinatawag dito. Ngayon, hindi pwede yun kasi bawal, kailangan standard. So, ito yan, high speed at low speed. So, ito naman, nakalas ko na siya, napansin ko, meron siyang, siya na bago. So, meron akong chart, o meron sa akin sinunda chart, o matagal na yon na chart, na para maano mo yung settings, yung tamang settings niya. Tapos, ito yung kanyang idle. So sa carburetor wala namang problema. So ito yung cover niya. Natanggal ko na yung cover, yung mga cover, spark plug. Tapos bago na spark plug nito, ganun pa rin, hard starting, tapos namamatay talaga. Ibig sabihin may gumalaw ng carburetor. So tatanggalin na natin tong cover niya. Ituturo ko sa inyo ang settings niya. So mapapansin nyo, yan ang kanyang cover ng ano. So makikita nyo meron niyang bulb. Meron siyang rocker arm. Okay? So ito tatanggalin natin to. So yan. So makikita nyo, yun ay meron na siyang bulb. Yan ang bulb, rocker arm. Ito yung kanyang ano. So bago to spark plug ko. Bago tong spark plug. So makikita nyo bago yung spark plug niyan. Yan. Bago yan. So ito yung rocker arm niya. Kaya siya, pakita ko sa inyo. Teka lang ha. So makikita nyo. So makikita nyo to. Yan. Yun. Mayroon siyang naka-close.
Ibig sabihin, hindi may ano yun yung malapad na filler gauge. Kaya kailangan yung dulo niya ay patusok para may pasok mo. Yan. Yan, so makikita mo. Kaya kailangan talaga ng filler gauge. Hindi siya pwedeng maging peeling gauge. Mahirap maging peeling gauge lang dito. Yan. Usong-uso yan sa Lucena, peeling gauge. Kaya yan. Kaya gagawin natin na sa tamang sukat niya. Okay? So, yung kanyang nut dito, itong nut, ano yan, wala na, 8 ito, 8. So, makita nyo 8 yan. 8. So, ito ang pinakang critical kasi dyan. Kaya, medyo patusok to. Yan, so makita nyo, medyo patusok. Kaya, medyo patusok yan para magkasya doon sa loob. So, i-adjust natin. Yan. Hindi siya pwedeng maging peeling gauge, ha. Kailangan talaga may peeling gauge. Maluwag siya eh. So yun, medyo nalaban na siya magganit. So sa makikita nyo, pasok na pasok siya. Yan ang critical dyan sa ano. Pwede mo namang ano yun, guntingin kung gusto mo, pero sagot naman ng kumpanya, ba't ka pa kailangan mo gano'n? Meron kasi din ako dating kilala na lahat ginagawa niya ng paraan, pero pagdating ng ano, sira agad, ginagawang band-aid solution, hindi long term. Tapos pag sinaway mo, nagagalit. Kasi minsan napupunta sa amin yung equipment ko nung ginawa. So yan, nakaset na tong intake. Ito kanina mahigpit naman. So yan, okay na siya. Check ulit natin. Pasok na pasok oh, sa banga. So yan, okay na. Pwede na natin ito ibalik. So ibalik na natin ang cover. Meron siyang ano, guide. Hindi ka maliligaw, may guide yan. So ituturo ko sa inyo yung settings ng fitting ng kanyang carburetor. Oh. Fittings naman ng carburetor yan. Sa fittings ng carburetor, kailangan mo rin ng special tools. So makikita nyo, ang tools na to ay parang socket. Yan. So makikita nyo. Diba? Parang Torx siya. Yan. Yan, sa makikita nyo, iba din siya eh. Oh, diba? Iba siya. Tapos to saktong-sakto lang. So yan. Yan. Kaya kailangan talaga to, itong tools na to. So ituturo ko sa inyo ang tamang pihit niyan. So isa-set natin siya sa tamang set. Okay? So yan, hindi pala naka-video, nag-ikot-ikot pa ako. So yan, ulitin natin ha. Isasagad natin itong ano nyo, ayan, sagad natin, sagad. Close. Kuklose ba natin? Kuklose siya ng sagad, clockwise. Ngayon, ito sa makikita nyo, high speed, low speed. Kasi nakalagay dito,
So makikita nyo, yan, H, high speed, low speed, idle. So yun. Sa high speed daw, 4 turns. Yan, nakaganyan dapat. Ganyan, naka-close. Ito, nakatapat. Ito ang ano nyo, nakatapat. Yan. 4 turns daw. Pag ito pumunta sa baba, 1 turn na yun. 1, 2, 3, 4. Yan, 4 turns. Ito naman 2.5 turns daw. Naka-close, i-close nyo na. 2.5 turns. So, itatapat lang natin. 1, 2, ito na yan, 2.5. Half dito sa side. So, yan. Yan yung tama niya. Kasi nakalagay sa kanyang manual, yung high speed 4 turns, ito 2.5 turns. Kaya kailangan talaga itong special tools na to kasi kakaiba siya. Kasi iba din yung nasa loob niya. Hindi siya kayang pihitin ito. Kaya kahit anong gawin nyo, kasi nung nasa Kennards ako, kahit anong gawin talaga, nabibisit na ako, hindi kayang ng screw. Hindi mo kayang baguhin ng set. So ito, may nagbago ng set nito kaya ganun. Ngayon, itong anong ito, nagpabili ako kasi talaga hindi mo na kaya. Kaya ngayon na set up ko yung carburetor. Kasi sa ano naman sa BT360 flat naman siya, flat screw ang kailangan mo gamitin. Ito hindi. Iba talaga siya. Kaya kailangan mo talaga ng special tools. So yan. Sabihin ko sa inyo kung anong part number ng special tools na to. Saka itong tools na to. Yan. So yan. Okay, let's go. Pamalaman natin kung anong takbo nito. Air cleaner. So, nakabit ng spark plug. Okay na dito. Okay na rin to. So, startin natin. So, pag papastartin nyo, pump 5. So, pump 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, ihilahin natin ang pull cord. Ito, automatic naman to. Automatic start. Sige natin. Sa high speed, dapat swabe lang pala na higpit, napasobra higpit ko, kaya niluwagan ko pa ng konting-konti lang naman, tsaka yung low speed. Ngayon, start na siya ng 1 click, kasi nung nakaraan, dito mapastart eh. Kaya nakalagay dito ay won't start, ayan, won't start. Ang kanyang yung babae dito nakatrabaho ko naglagay. Kasi nga nahihirapan. Ngayon, 1 click, walang edit sa video yan. Dire-diretso. So
So yun ang ano, yun ang napakadali lang. Madali lang naman mag-maintenance talaga ng mga small engine motorsiklo kung alam mo yung proseso at saka hindi ka kung master mo yung basics. Kasi yung iba hindi pa master ang basics, ano agad. Yun lang naman sa opinion ko lang ha. Sinatuto ko sa tatay ko. Tatay ko hindi nasuko, tapos namumura pa ako. Papagalitan ako, lagi ako nasisigawan yan. Tapos nagugulangan pa sa bayad. So, yan. Nung nasa motor trade na ako, inaral ko talaga muna ang basic. Kasi nung una ko, wala akong ng matutulungan kasi tatay ko noon malayo. Tapos, malayo sa bahay, hindi naman siya pwede punta lagi nun para tulungan ako. So, inaral ko talaga ang basic ng pagmumotor. Kasi may training din naman sa motor trade, kaya ano ako. Kaya, yun, na-encounter ko. Tsaka yung mga self-study lang talaga na natututunan mo kapag may idea na. Kaya, lagi nyo tatandaan, kailangan hindi maano ang ating basic. Mga basic lang naman, napakadali. Mga basic ng motor pag di andar. Kailangan ng gasolina. Diba? Gasolina. Air and fuel mixture. Yan ang mga basic. Spark plug. Yan ang mga basic. Tapos yung iba, may advanced na agad na iniisip. So, yun muna sa basic. Pero pag FI iba na talaga. Yan. So yun, pa-startin ulit natin. Napakwento na tuloy ako. So pa-startin na natin ang ating one click lang. One click, kitang-kita naman. Kaya kadali lang. So yun lang naman. Ay babalik ko na yung cover nito kasi tapos na ako. Simpleng bagay. Ito lang talaga ang kailangan nyo kasi yung nasa Kennards ako, bumili ako nito, nandun pa rin yan. Bumili ako nito talaga kasi ito meron ako dun ginupit pero ewan ko nandun pa, sigurado tinapon na yun ni Payat. So yan lang, napakasimple. Balikan natin. Tamo, ang problema pa nito, sabi ko mahihirapan ako dito. Alam mo kung bakit? Kasi alam kong nagalaw to eh. Nawala yung dalawang tornilyo dito. Sa cover niya kasi mahirap talaga naman ibalik. Kasi pag ibabalik mo, tatanggalin mo muna itong dalawa. Eh, naikabit na niya. Siguro tinamad na kung sino man ang gumawa nito. So, meron dito dalawang tornilyo sa makikita nyo. Yan. Tago-tago kasi, tago. Yan, tago yan, tago. Dalawa tigkabilaan. Siguro tinamad na. Hindi na binalik. May kilala ko mga ganyan sa Kennards eh. Shoutout nga pala kay Paring Nolly. Hindi ka talaga pinababayaan ni master nila. Binilang ka pa ng uniform. Yan si Nolly, ang small but terrible ng Kennards. Shoutout sa iyo pre, tsaka kay Master Neil at tsaka kay Joma. Shoutout sa inyo. Si Master Neil at tsaka kanyang chief mechanic na si Joma. So yan, nakakabit na. So kabit na siya, kailangan lapat. Dapat siya dito. Lapat din siya doon. Ayan din, lapat din siya dapat, lapat. Ang problema, hindi na binalik yung tornilyo. So, problema pa din, no? Kaso, hindi ko na po problemahin yun. Hindi ko na po problemahin yun kasi hindi naman ako may gawa ito. So, yan, balik na natin. So, ito, madali lang matrabaho dito sa New Zealand. Problema lang din, may miss ko magawa ng bato. Gusto ko lang sanang magawa ng big bike. Shoutout kay Aldwin yan, si Aldwin. Mabait din niya si Aldwin. Mabait yung pagtulog. Alasing. So, shoutout yan kay Aldwin. Yan, kailangan talaga lapat na lapat ito. So, dito lapat. So, yun, napakadali lang.
Balikan natin ang cover. Simple lang yung ginawa natin, napakahirap para sa kanila. So, i-ano ko yung yung part number nitong ito, part number nito. Tsaka part number nito. Hindi naman tayo madamot sa pagtuturo eh. Kilala yun ng mga apprentice ko. Shoutout kay Marie at kay Paring Fred. Tsaka kay sino nga ba to? Nalimutan ko na. Apprentice ko ng nandiyan din sa Yamaha. Yan, shoutout sa inyo. Maraming salamat. So yun, tapos na. Pwede na ready for hire. Matagal lang talaga mag-computer kasi may mga parts pang i-indicate dito kasi bago spark plug, air cleaner, may job card pa na gagawin. Kaya yun, pero okay naman. Patay oras din. So, i-ano ko sa inyo itong itong mga part number niya. Okay? So, yan. Ito nga pala si Boyong, small engine mechanic sa New Zealand. Shoutout dito kay Paring Fred, kay Mario, yan, kay Guapo, kay Bentoy, kay Paring Jeff, yan, mga matitikas, kay Mama Noy, sa anak niya si Andrea, kay Mother Dear, kay Shobe, kay Simsim, kay Baka Friend, at kay jowa ko. Syempre ito jowa ko. Shoutout sa nanay ko, sa tatay ko, yan, sa mga kapatid kong maganda. Okay, kay Rona, kay Joy, kay Maricel, at kay Maribel. Yan, shoutout sa inyo. Salamat sa pagsuporta sa vlog ko. Okay, sa mga bayaw ko, si Felipe, si Tepen, si Robert, yan sila, yan. At si Ian at Beans, Jacob, kay Ethan. Sino pa ba? Okay, ito nga pala si Boyang, small engine mechanic dito sa New Zealand. Salamat sa panonood. At ito yung susunod kong vlog. Ayan, panonood nyo yung susunod kong vlog. Let's go! Hi, ito nga pala si Boyong, yung small engine mechanic dito sa New Zealand. Kumusta kayo dyan? Meron ako pupuntahan, isang nagpakalalang customer na serbisan ko doon yung kanyang chipper. Kasi yung chipper niya na-stock na matagal na panahon, yan, at saka serbisan ko rin doon kanilang lawn mower. So yun, samahan nyo ako at pupunta ako sa Torbay. Yan, okay. So ito ay cash job, service, yeah, kaya let's go. Sayang ang pera. Okay, let's go.